kapatidan, kawagan ni napano kami lahat ang mga sarili sa inyo ay walang wakas. Kaysa na mahal na Birhen Maria na ina ng Diyos, isa na siya na kanyang esposo. Na mga apostol, isang Martin at ang lahat ng mga banal na nabuhay dito sa daigdig ng kalugod-tugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa karangan mo. Sa pamagitan na yung anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ng Kristo, kasama niya sa kanya lahat ang parangang papuri sa iyo. Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggang. Upang may alay natin ang ating mga paghihirap, ang mga krus kay Jesus at sumunod sa Kanya. Thank you.
Cordero ng Diyos. Ito nag-aalis ng mga kasalanan ng isang libutan. Mapapalag ang mga inaanyayahan sa piging ng Cordero. Panginoon, hindi ako marapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Sa gawa at mga biktima ng arasan sa kapwa
nagkikipagtunggali sa bayan at buod ng kanilang naranasan. Panginoon, hilumin niyo ang nagkakaroon para sa basag-basag namin, sa katauhan ay ginapos ng hangarin magkiganti. Panginoon, hilumin niyo ang nagkakaroon para sa sugatan, para sa aming suratan lipunan at init, liligaw sa ilusyon dapat tumitil ang buhay upang ipagtanggol ito. Panginoon, hilumin niyo ang nagdaramdam namin kalokohan. Sama-sama natin sabihin, tuluway niyo kami ilumikha ng kapayapaan. Para sa aming bansa na natutuksong sumang-ayon sa marahas na pag-iganti. Para magkaroon ng manindigan, kilala niya na ituguyoy ng damal ang lahat ng mga tao. Para magkaroon ng karunungan, makita ang karukhaan, kawalan ng katarungan, at kakulangan ng edukasyon at hanap buhay, ang maharing ugat ng kriminalidad. Para ng patnubay at habangan mga maging daan upang mag-ibsa ng pagdurusa ng mga biktima at gumawa ng karasan. Para sa lakas ng loob na kailangan upang makahanap ng mga kalutasan at pagduyod at dagal ng lahat ng tao na sa gayon ay magkaroon ng tunay na pakikipagkasundo. Para sa inspirasyon, baguhin ang lipunan batay sa pag-ibig at katarungan. Kumilong mga mula sa kasamaan. Manalangin tayo. Ama ng Habag, hinayaan niyo ang kumatabang ulan sa mga matuwid at hindi matuwid. Bigyan niyo kami ng isang pusong tulad ng inyo upang sa gayon ay magmahal kami tulad niyo. Kahit sa mga taong nagdudulot sa amin ng sama ng loob, sa mga bansa na lumaganap ng isang matinding hangarin ng pag-iganti. At isulong at punin ang retro, ginagamit ng panawagan na magkaroon ng katarungan bilang balat kayo sa patay at kumabag sa batas. Maghalawa ang tunay na hindi panindigan at katarungan. Jesus, na aming kapatid, dumanas kayo sa mamatayan sa mga kamay ng mga makapangyarihan, subalit hindi ninyo hinayaan na magtagumpay kayo sa pagkapukol. Tulungan niyo kami iabal ang aming kamay sa mga biktima ng marasa, upang ang aming walang mali ng mag-ibig ang iyong tumulong sa pag-inom ng kanilang mga sugat. Banal na Espiritu, Panginoon ang nagpagbigay ng buhay, nalalakas niyo kami sa pag-ipaka para sa katarungan. Tulungan niyo kami upang walang tigil kami kumilos laban sa kamatayan ni nagawang legal ng pamahalaan. Gayun din naman, tulungan niyo kami magbaguhin ang lipunan sa pagkaroon ng katotohanan, katarungan, pag-ibig at paggalang upang muminto ang karasan ng naiin ng kapayapaan. Amen. O Maria, ina ng buhay, inayo ninyong sa bayan Pilipino mula sa kapangyarihan ng kamatayan, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunso, San Pablo ng Ermetano, San Martin de Porres, Magstayo kayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsalo-salo sa pagkain ng bigay at humihiling ng lakas mo. Inilaan ang mga maganda ang loob namin madagdagan sa paglilingkod namin sa iyong kadakilaan na nagpapaalam sa pag-ibig namin sa kapwa-tao sa pamagitan ng Jesucristo kasama ang Espiritu Santo magpasawala at gamit. Amen. Magsiupo muna kayo sumandali ang para po sa ating update ng ating glory, no? So, tayo po ay sabi po linggong ito na ang ating gastos ay sa materials, okay?
Thank you, malaki po. 25,596.60. Ito po ay mga sama natin yung tayos. Pinagtan po natin yung mga tayos. And then, bumili po tayo ng board. Mga board, kasi dito po natin ilalagayan. Kasi yung ating nakakayaan mo no, sa mahal na bilhin na ina ng awa at saka po ng ating divine mercy. No? Isa atin po ay naglalagay pa tayo ng kwadro sa ating mga bintana. Pagamat yan po ay hindi na natin nabubuksan, ay nakasarado na ako mga yan. Kailangan ay hindi po maganda na kasi hindi ko nakikita. So, ang gagawin mo natin, para tayo makatipid, ay bumili tayo ng board, and then wallpaper na lang. So, kasama natin dyan maglagay ng wallpaper ang mga labelers na sa Holy Communion. And then, yun ang itatapag po natin dyan. Yung pong ating mga bintana, so, paalala ko lang ako, kasi hindi nakabukas. Nakalimutan siguro magbukas. Huwag ko kayong mahiyak na magbukas ng bintana. No? Kasi malaki rin po yung hangin na ibinibigay. Kapag nakalimutan magbukas ng bintana, ay nakikisuyo na po ako na kayo na magbukas ng bintana. Bahagyo para mabuti naman ngayon, hindi masyado malinig. Ano? Pero malaki yung kasi nagtutulong kapag bukas ng mga bintana. Kaya huwag kayong mahiya. Pero ito, nakasarado na naman yan. So, gagawin natin, tatapala na lang natin na ng ating mong biniling board na may wallpaper. Ito po, yung nilalagyan ng mga nabili na natin isang lolo at saka ito pong ating divine mercy at ang itaas. No? Yung hanggang second floor. Hindi na bali yung pang-third floor. No? Masyado na mataas yun. So yan po ay nalagyan po natin yung board na mayroong wallpaper na puti. So para at least medyo may ayos po natin. Kaya medyo malaki po. Kapusin ako kalahati na po yun. So yan po, 25,596.60. Yung ating labor, 7 days na labor ay 7,000. Medyo nagtagal po tayo rito kasi po ay mataas ng 2 inches. So kaya kinakailangan tagdabin yung semento kasi mataas ng 2 inches. So pwede naman, hindi naman pwede kasi na hindi tagdabin sapagkat ang ating tiles ay magiging pasla, madali lang kong masira. Kaya pinatanggal ko po yung slab and then pinalagyan na lang uli ng bago. Kaya medyo tumagal po diyan sa bahagi na yan kasi mataas ng 2 inches. So ang ating labor ay 7,000. So from 25,596 na materials plus 7,000 na labor for 4 days para sa mga tao ay ang total po natin na expense ay 32,596.60. Yung mga nagbigay po, Salve RSV, 3,000, Anonymous, 3,000, The David and Helen Binawabla, 10,000, Yoni Nicosmar, 2,000, Rosalinda C. Soriano, 500, Melissa Casino, 500. Lucy Gabuin, 1,000. So, a total of 20,000. So, 20,000, meron na tayo natira pera last week na 24,380.50. So, equals 24,380.50 plus 20,000 ay 44,380.50.
$32,000. Minus yung total expenses po natin ng $32,596.60. Meron po tayong cash na $11,783.90. So, ito po, tapos na, no? Yung paglalagay ng tiles. Ground na lang. No? Ang sinusunod po natin ay yung pinakaharapan at saka ito pong altar. Ito pong altar, nangailangan pa po tayo dito ng 150 plus na tiles. So, kaya hindi natin nasimula niyan kasi kahapon ang dumating yung tiles doon sa bilihan. Kahapon na. Hindi ko na makukuha at may misa ako ng hapon. So, kaya sa Lunis na ito ang pasimula. So, may mga guys po tayo mamukunin. Last yung board, label. So, at least po ay yan po yung mga pagkakasusan pa natin. So, muli po, maraming salamat sa inyong patuloy ng pagsuporta sa aking mga programa at mga proyekto. Magsitayo po. Hindi lang po paalala, sa Biyernes po, birthday ni Mother Mary, ang misa po sa parokya ay ika-anim ng gabi. Alas-6 po ang misa. Usually po ay 7 o'clock tayo. Pero dahil meron po tayong alay na film showing ng apparitions ng Fatima, ay magiging alas-6 po ang ating misa sa Biyernes. Inaanyayahan po namin kayong manood ng pelikulang ito. Ito po yung Aparit 30th Day sa Tagalog. Pelikula po para mapanood natin yung mga aparisyon o pagpapakita ng Birhe ng Fatima sa Portugal. Para lalo po natin maunawaan kung bakit tayo kailangan magdasal, magrosaryo at makilala natin lalo ang mga na Birhe Maria sa araw na ito. Biyernes po, 6 PM dito sa ating parokya. Pagsabihin niyo po sa mga kapitbahay ninyo na libre naman po ito. Kung gusto niyo lang magbigay ng donations, 5 pesos or more, yun lang po ang inaasahan namin tulong para sa Assisi Foundation na iyahandog po sa Hapag-asa o sa Pondong Pinoy. Gabi po yun, samahan niyo kami pag-alay ng misa at ng panonood ng 30th Day Apparitions ng Fatima sa Biyernes na po yan. Maraming salamat po. So, ulitin ko lang po, ano? Yun ay September 8, birthday ng Mama Mary. Ang regular natin schedule ay 7 o'clock. Pero sa darating na Biyernes, ay magiging alas-6 ng hapon o ng gabi. So, pakisabi po, makakahala nila ay sa Biyernes. Sa Biyernes lang po naman, ay alas-6 ng gabi ang aming isa. Sumayin niyo ang Panginoon. Yun po kayo tingin ang biyaya ng buhay na pa. Ama namin makapagpala, pagbalagin mo yung mga kaloob, nabuhay, nabuhat sa langit ang iyong sambayanan sa pamalagiin mong sumusunod sa iyong kalooban sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng mga pangyari ang Diyos, Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Umayo kayo. Taglay ang pag-ibig at awa ng ating Diyos. Salamat sa Diyos.